ang ating finished product. Ang ating pinapaitan. At time na para tikman. Masarap. So, kita nyo naman, lumambot talaga ang ating mga laman. Yan. Kita nyo, malambot. Busok-busok po po. Yan. Malambot. Harap talaga. Ang sarap. Malasa. Wala na akong ibang nilagay kundi asin. Tapos konting patis. So, yung talagang baka na lasa. Tapos yung laman loob ng baka, malasa talaga siya, lalo na yung ito, yung intestine. Malinamnam talaga. Yung mga laman loob ng baka, malinamnam. Ang sarap. So, ganun lang po kasimple. Pagluluto ng ating pinapailan. So, sa 1 kilong mix ng karne, laman loob, pwede ka nang magluto ng simpleng pinapaitan. Authentic. Kahit wala pang apdo. Naman silang ginagawa. Pero mas maganda po talaga kung may apdo. Pero konti lang din ang ilalagay ninyo. Mga sa 1 kilo siguro, lalagyan nyo lang siya ng not really 1 teaspoon. Siguro 1/4 lang po ng tasa. Kung ganito ang inyong tasa, 1/4 lang po nito ang ilalagay ninyo. Yan po. So, yan. Kain na po tayo. Thank Sarap. you.